Kasi yung tatay mo naman, sinuboy board ko, ano, Jay? Papalag kang hype ka? Kita sa kalsada, Jay. Ano? Tangay na talaga ni Bakbit. Si Macbeth ba yun? Kaya lang, Jay! Ano, G? Ba't hubad ka? Pag-ilupas ka na si Kuwat ka, wala ka! Pag-ilupas ka na si Kuwat ka, manawala ka, Jay. Tara, Jay! Magkikita tayo sa kalsada, tangin na babatcher, ah. Ikutin ko ulo mo, tanga. Jay, access mo, Jay. Ay, G! Tara. Tinig mo, tol. Ay, Tret. Tinig mo, oh. Wala ka mic, tol. Wala ka